Taas din pala. Grabe, ganda. Ang lamig. Oh! Hello mga ka-alpa. So ngayon magra-rides lang ako dito sa Mapita View Deck dito sa May Aguilar. Kagabi ko lang naisipan na pumunta dito. Tapos ang plano ko sana kaninang umaga, kaso nga lang alas 3 na ako nakatulog. Kaya sabi ko punta na lang ako kahit na tanghali. Ayoko naman i-cancel yung lakad ko kasi gustong gusto kong pumunta dito sa lugar na to. Marami kasi ako nakikita na maganda daw yung lugar, tapos maliwalas yung view. Kaya kung nakikita nyo naman sa mga vlog natin, puro majority is nasa nature tayo, no? So yun yung binablog ko. Karaniwan yun yung mga binablog kong lugar, kasi yun nga yung gusto kong puntahan. Hindi na po. Parang feeling ko paakyat na tayo ng bundok. Solid, man! Grabe! Whew! Ha! Grabe, ganda! Nakakatulala. Napakatarik. Yun. Kuha lang ako ng picture dito. Grabe, parang paraiso yung lugar.
Tingnan nyo naman yung view. Grabe, ganda. Ano pa kaya kung siguro kung dami ng tanim na puno dyan, ano, so mas komportable siguro yung hangin dito, tapos mas maganda. Napakasolid ng lugar, sarap. So ayun, 2 kilometers na lang tayo, doon na tayo sa Beautech. Tirahin na natin to. So ayun mga kalpa, akit na tayo dito sa may Beautech. So akitin natin, malapit lang naman so, so dito medyo pwede po naman ipasok yung motor, pero nag-decide na lang ako na maglakad. Gusto ko lang enjoyin yung lugar. Mapapayo ko lang mga kalpa, pag pupunta kayo dito, syempre bawal na bawal yung pagkalat. So kailangan malinis pa rin. Siguro saglit lang ako dito, tapos maya maya pahinga lang tayo doon sa pinagparkan natin, tapos uwi na rin tayo. Gusto ko lang talaga makita, tapos ma-experience yung lugar. Taas din pala. Taas din ah.
So bababa na ako mga kalpa. Hanap ako ng pwede makainan kasi nagugutom na ako. Pahinga lang ng konti tapos uwi na tayo. Grabe, sulit yung lugar, ganda ng lugar, mahangin tapos maliwalas. Although kahit mainit, pero hindi mo naman ramdam yung sobrang init. Sakto lang, rest ko. Pababa na ako. Kain lang ako mga kalpa.